So, paano nga ba maging online seller? So, diretso na ito. Wala na pa tumpik pa yung takbo. Kasi ganun din yung ginawa ko nun eh. Nag-order. Naging buyer muna ako bago ako naging seller. Pera, paano ka magninegosyo kung wala kang pera, diba? Importante yung pera. So, kailangan, at least kahit konti, magkaroon ka ng ipon para at least naman meron kang ipamuna. So, ayan na yung ating ulam guys. Meron kaming isda at merong munggo. Hello, good morning. Good morning guys. So, ang petsa ngayon pala is January 25, 2019. So, today is Friday. Yes, tapos na yung exam nila Hagrid. Tapos na ang weekdays. So, weekend na, of course. Ngayon is actually, kanina alas 6 na ako nagising. Pero, ayan, nagpapak na kami ng orders. And then, eto yung maganda kasi pag busy, medyo dire-diretso na. Tingnan nyo aking niluluto. So, yan yung maganda kasi kahit inumaga ko kanina, hindi na ako nag-aalala kasi may mga nakalala na food sa refrigerator. Kailangan ko na lang siyang initin. And yun, diretso na kain. Ayan, iniinit ko na yung aming paksiw. Medyo konti lang yung sabaw niya. Pero, ayan, ininit ko na. And then, meron kaming dito. Tawag dyan, oy. Meron kaming munggo. Ayan, meron tayong munggo. Konti lang yung natira kasi yung iba, finris ko. Yung, walang manok na to. Naubos kahapon. And, yan. So, ayan na yung ating ulam guys. Meron kaming isda at merong munggo. So, ayan, medyo konti lang yung sabaw nito. Ito po si Christine Likit and welcome po sa ating channel. Please huwag kalimutan mag-subscribe nandyan sa baba. I-click nyo lang yung subscribe button. For today is pag-uusapan natin about sa Shopee. Pag-uusapan natin yung about sa Shopee. Gagawa ko ng series nito. Dito talaga, promise. Tatapusin itong series na ito. All about Shopee. Kung ano yung mga dapat gawin. Okay? So today, pag-usapan, syempre magsisimula tayo doon sa paano maging online seller. Doon na tayo magsimula. Kasi syempre, bago ang lahat, doon ka muna dapat magsimula. Hindi ba? So, simulan na natin, guys. So, paano nga ba maging online seller? So, diretso na ito. Wala na pa tumpik pa. Una, syempre, paano nga ba maging online seller? Syempre, kailangan mo ng pag-aralan mo muna yung computer. Yung cellphone mo, syempre, yun yung pinakauna. Kasi alam ko, hindi naman lahat alam kung paano yung takbo ng computer, kung paano takbo ng cellphone. Ay, gusto kong mag-online seller, pero hindi ko alam paano mag-cellphone, kung hindi ko alam kung paano mag-computer. Ayan. Very basic, pero alam ko marami din sa inyo hindi masyadong alam yung mga gantong bagay. So, kailangan yung pag-aralan mo na yun kasi yun yung pinaka una mo maggagamitin kung gusto mo mag-online seller, di ba? Basic, pero importante yun. So, pangalawa is, syempre, kailangan mo nang pumili ng website or app. For example, mayroong mga website, mayroong ding mga app like sa cellphone, ganyan. So, kailangan mong pumili muna doon kung ano yung gusto mong, kung saan ka gusto magbenta. Diba? Bago ang lahat, kailangan mo munang sumubok doon kasi kailangan mo munang mag-try ng mag-order, kailangan mo munang i-check yung mga for example, magtitinda ka ng mga makeup. Ano yung mga ginagawa ng mga seller na nagtitinda ng makeup, diba? Para at least meron ka lang idea at maingay yung manok, okay? Ang ingay niya. Yun yung may advice ko sa'yo. Kailangan mo munang pag-aralan yung app o yung website. Mag-order ka kung kinakailangan para at least alam mo kung paano nila nirarap, kung paano sila mag-response sa customer, pero at least lang may idea ka kung paano yung takbo. Kasi ganun din yung ginawa ko nun eh. Nag-order, naging buyer muna ako bago ako naging seller. 'Di ba?
Kasi para lang may idea ka. Importante kasi yon, hindi pwedeng ora-orada ka lang na hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo, hindi mo alam kung ano yung pinapasok mo. Like sa Facebook page, di ba? Check mo kung mag-inquire ka sa kanila para at least alam mo kung paano sila mag-respond sa kanilang mga customers, di ba? So, pangatlo is syempre yung pera. Paano ka magninegosyo kung wala kang pera, di ba? Importante yung pera. So, kailangan at least kahit konti, magkaroon ka ng ipon para at least naman meron kang ipamuhunan. Kasi ako, namuhunan ako siguro mga puhunan ko 2,000, 3,000 ganon. Paunti-unti lang yung ko kasi syempre hindi man madaling maghanap ng puhunan talaga. So kailangan maghanap ka ng paraan na pa-isa-isa, dalawa-dalawa, ayan, para at least lang meron kang maipost sa Shopee or sa Facebook page mo, 'di ba? Minsan naman yung iba pre-order, 'di ba? Pero may advice ko lang talaga, mas maganda yung hindi pre-order, mas maganda yung on-hand talaga yung mga items mo para at least mas gusto ng buyer kasi agad-agad. Gusto ng buyers na nakukuha na nila kaagad yung mga items, 'di ba? So kailangan may pera ka. Kung talagang wala, mag-ipon ka muna para at least naman lang di ba, mangutang ka sa mga mangutang ka sa mga kapatid mo or sa kuan mo. 3,000 pesos, maliit lang naman halaga yan. Mababayaran mo yun. For example, may trabaho ka, di ba? So, ayan. So, kailangan ng pera. Di ba? Hindi tatakbo yung negosyo mo kung wala kang pera. Di ba? Yung pang-apat is, syempre, kailangan mo ng internet. Paano ako makakapag online seller nito? Wala kaming internet, ganyan, ang daming reasons, ganyan. Huwag kayong mag-alala dahil marami namang options, maraming mga paraan para, for example, ang mahal kayo ng internet, meron pa mga installation fee, ganyan, hindi ko afford yung mga ganyan. Kung hindi mo afford yung mga ganyan, meron namang load, meron ka namang cellphone, imposibleng wala kang cellphone. So magpa-load ka. Ako yung ginagawa ko, ilang beses ko lang nagawa yan pag nawawala yung internet namin. 'Di ba? Ilang buwan wala kaming internet. Pero hindi reasons yan para maging tamad ka, hindi reasons yan para hindi ka makabenta. Nagpapaload ako ng 300 pesos. Kung hindi mo afford yung 300 pesos, pwede 50 pesos. Go surf 50 pesos. Go surf 50, 3 days na yon. Sobra pa ngayon, hindi mo maubos in 3 days yon. Kung huwag naman parating mag-Facebook, Siyempre, maubos yung load mo. Pang business lang talaga yun. Pwede mag-Facebook, pero huwag namang over na pagka-Facebook. Diba? Walang reasons para maging tamad. Magpa-load ka kung wala kang internet connection. Kasi alam ko, maiintindihan ko naman kung wala talagang internet connection. Kasi syempre, kung hindi mo naman afford, kasi nga diba mag-start ka palang magnegosyo. So, magpa-load ka, imposible wala kang SIM card, may SIM card 10 pesos lang. O, diba? 10 lamay. Kasi may nakakita kasi ako ng SIM card na 10 pesos yung TM. Yan. Siyempre, ikaw. Siyempre, sa lahat ng mga puhunan, hindi magiging posible yan kung wala ka. So, syempre, importante ikaw. At syempre, yung pagiging ikaw, kailangan, yung willingness mo na magnegosyo, hindi lang, gusto ko magnegosyo. Ngayon, sinasabi mo gusto mo magnegosyo. Pagdating ng after a week, hindi mo na naman gusto, 'di ba? So, maging maging disiplinado or maging willing sa lahat ng mga gusto mong gawin, be intentional. Huwag kang mag-alala kung hindi ka makabenta agad-agad, pero just continue. Pero syempre, may advice ko, kung nagsisimula ka pa lang sa negosyo, expect mo na hindi kaagad na may benta ka. So, huwag mo sabihin, magninegosyo na ako, ayoko na magtrabaho, magninegosyo na ako. Huwag ka muna sa trabaho mo, magnegosyo ka, tapos magtrabaho ka. Kasi, parang pang sideline mo lang yung negosyo, diba? So, ganun lang yun. Pag medyo stable na yung negosyo mo, di saka ka na mag-resign o saka ka nang magtrabaho, diba? So, ganun lang yun. So, importante yung ikaw, dapat dedicated kasi yung negosyo, talagang
pinupush mo lagi sa mga customers. Ayan, ganyan. Pero sa susunod na mga videos natin, pag-usapan natin yan kung paano ka makakabenta talaga sa Shopee. So, ganun lang. So, yun lang guys. Sana ay meron ko napulot dun kahit konting-konti man lang na mga ideas dun. Kasi, eto yung mga sinasabi ko sa inyo based on my experience. Kaya, eto yung mga sinishare ko sa inyo. 'Di ba? So, yun lang guys. Sana ay may natutunan kayo at sana na-enjoy nyo itong video na ito. And see you sa susunod na ating mga educational videos. Ayan. Babush! See you in my next video. Please subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And see you in my next video, guys. Bye!